Summer has begun and we are fine. The sound of birds just woke us up. I love the way you smile, you're all I need. The sky I see deep in your eyes. A lonely road, light the fire. I know that we are tired. Wake up in the mountain at your side. Feel alive, we're coming home. The stars we feel alive. In this place we get lost in time. I love the way you smile when we are here. Now that everything's alright. Feel the sound, the wind is coming. We love the way it flows. Wake up in the mountain by your side. Feel alive, we're coming home. Asa ganit to? Ay, dira oh. Dira. Masa iyong dala? Oh, na ako'y ihatag. Dira, palita. Sila. Kung makaka-open. Cameras. Camera house. Diri di ay sa camera house. Sing. Pinay na Kasi may difference nila sa halaman. well, ang isang almost identical na silang features but mas enhanced ito. Mas notably ang iyang processor paspas. GP2 processor. Double the frame rates from 30. Kung 30 siya sa iyang 5K, 60 siya. Kaya si a little laptop. bit mas taas-taas yung sensor, 23 megapixel compared sa 20. Kita ko sa kamera. Sanay na rin. O 10 ka, dili kaya sa mong laptop. Pila? Hag mini camera ba? Pero, ang GoPro, Ay, agibal ka. Okay mo man na inyong gusto. Kana lang yun. Hindi mo niwala po. Dara, oh, mao. Kani. Stabilizer. Dali mo saman. Sana all. Ayo kay. Information na rin. What's up? Ngayon ko, ma'am. So, sa po may kasturya madam. Excited. Tuma na yung mga gusto. Ay, hindi yung burbuya, wala lang po. Makasalong mo. Makasalong na. Asa man ka sa sunod nga. Ako sa bayangan. Mag-isang Sa bayangan. Unboxing. ASMR. ASMR. Naka-data? Ah, yes sir. Download na ng quick.
GoPro app ka. Ah, okay. Ang micro SD, hindi mo ni siya video ka itong mga ordinary na itong micro SD. Oh. Ito yung mga 4K compliant. Ah, okay. Oo. Wait. Kana, quick. Okay na. So, itong kuan, bagi, yung cable para mag-charge ka, ini ka itong imo kuan. Bisa kung sa adapter. Ang battery, ang basic niya nga mounts. Then ang lock. Lock na yan. Ah. Staring out the window, reaching for a North Star, May ganit na video. waiting just to wake up from the stars. So, kani mo rin mga adhesive mounts niya kung helmet. Ako sa helmet. Ah, oo. Wala ka na mag-motor. Pati yung kani. Ikaw kayo, mag-rider mo. Micro SD? Micro SD. O camera, DSLR. Na, sir. Hindi na, sir. Hinay 64 signal. gig ito ang available, sir. Ang sad. Sad ang life mo, sis. Battery. Natin yung manuals. Manual. Speaker. Oh. Me up, Ano lang, ano lang. feel now. I-push ni mo up. Ah. Okay. Battery. Oh, yes. Battery. Ang imo micro SD, diri mo yung butang. Di mo gina mo mabalik kay Di ba ang chip po siyang suksok? Oh. Wala ka na. Di ba ikaw then kung mag-charge ka, naka-open lang. Ah, Yung English code, Type C. Type C na. Type C na daan to yung mga cord sa console phone. Ah, okay na po. Okay na. Wala kang kumaman. Mag-charge na kung mamay ka. I see. A few moments later. Them out, because time ain't ours. Oh, Yeah, micro SD. Mas the best mo gusto. Mas mahal mo gusto mga high-end gusto micro SD. At least katong pwede na. Pwede na niya. Kung reklamo gini siya kasi magkahanan mo siya kung Mga dinami. barato po siya. and never question what gives anyone the right to believe these superstitions outside. It's